yung lutong kamuting kahoy na dahon na lutong Bicolano. Tara, samahan niyo ako. Kinitin na natin ang dahon ng kamuting kahoy para mailuto natin ang ganito kasarap. Maganda. So guys, ngayong araw na to, magluluto tayo ng kamuting kahoy. Magginatang kamuting kahoy na luto na ito. Kaya po, samahan niyo po ako pagluluto ng lutong gulay na kamuting kahoy. Tara, samahan niyo po ako. Samahan niyo po ako magluto ng kamuting kahoy. Magandang umaga sa inyo lahat, mapagpalang araw. Ngayon pong araw na to, magluluto tayo ng kamuting kahoy na binili ko sa palengke. Ito po yung kamuting kahoy na gugulayin natin ngayon. Samahan niyo po ako. Ito po yung sinasabi nilang kamuting kahoy na ginugulay. Kamuting kahoy na ginataan. Kaya gulayin na natin po ito. Samahan niyo ako. Hindi na po kita. Ngayon po, maghiwa na tayo mga sangkap. Luya, balatan natin yung luya. Hugasan naman din natin. Iwa-iwalay lang natin siya. Tapos tagtarin na lang natin. Tapos pukpukin na lang natin siya naman. Tapos bawang, tanggalin na natin yung balat niya. Iwa-iwalay lang natin siya. Tapos ang kamuting kahoy. Ayan natin yan. Sasahin na natin yan. Kukunin natin yung talbos. Ngayon, isa-isahin natin ang dahon para yan ang isasama natin sa paglilimas mamaya para lumiit yung mga dahon. Yan po, isa-isahin na lang natin yan. Yan. Para mano natin mamaya dahon. Pipigayin natin yan mamaya. Lalagyan natin ng asin. Yan ang sinasabing kamuting kahoy na ginugulay sa aming probinsya. Ang pag-alis ng mga dahon. So, pipigayin na lang natin ito. Kung lagyan natin ang asin, pipigayin natin, lalamasin. Lalamasin natin po yan hanggang maturog yung dahon. Ganun. Yan. Limasin natin siya hanggang madurog lahat ng dahon. Yung mga mapiga. Tama na. Dahil natin siya.
iba po kasi, nagluluto nila nito, hinihiwa nila o kaya hindi na sila pinipigaan. Dahil ito pagluto ko po sa Cebu, yung madistino tayo sa Cebu, nagluto ako doon sa Banamban, sa pang-project namin doon sa Wanwasis, sa Kasambaga. Nagluto ako nito. Nung matikman nila yung luto, mga parting Bisaya, nasarapan sila sa luto ng kamuting kahoy. Ito po yung lutong Bicolano. Yung nilulutong kamuting kahoy. Pero sa ibang lugar, yung sinasabi nila, damuto at di kinakain nila kasi nakakalasan daw. Pero depende naman po kasi sa pagluluto nila. Kasi dapat lutong-lutong yung kamuting kahoy, hindi nawawala ng apoy. Kasi sa ibang lugar, lalo na ibang Bisaya, itong dahon ng kamuting kahoy, hindi pinapansin. Mga pangkain daw nila yun sa mga hayop. Hindi daw pinapansin nila, pero sa amin ito, ginugulay ito sa bacon. Masarap ng lutong kamuting kahoy. Putol mo na. Ayan po, pinipiga na natin yung kamuting kahoy, yung sinasabing naglalaba. Nilalaban natin yung kamuting kahoy, pero pinipiga po natin kasi yan para madurog, para pagluto natin mamaya magano. Lamasin natin po siya para mapiga yung dahon, para madurog siya, para lumiit ang dahon ng kamuting kahoy. Ganyan po yung ginagawa namin. Pag nagluto kaming kamuting kahoy, nililimas, pero kaya pwede naman din yung hiwain, iwain ng maliliit. Nasa inyo naman po kung anong gusto nyo sa gagawin nyo sa kamuting kahoy. Kasi sa amin, ganyan po yung ganyan po yung pagluluto namin. Nilalagay namin ng kaunting asin, tapos lamasin para hanggang madurog ang kamuting kahoy na dahon. Yan po, medyo nadudurog na rin, malapit na. Ito na po yung resulta. Nung akala nyo kanina marami, pero nung mapiga na po siya, hindi siya. Pero pag nilutong naman siya, parang dadami din naman siya. Yan po. Yan. Mas maganda po nito yung katas, huwag nyo na pong alisin kasi maganda po. Masarap din kasi yung katas nito. Yan na po siya, hindi siya. Pero pag nilutong naman siya, parang dadami din naman siya. Yan po. Yan. Mas maganda po nito yung katas, huwag nyo na pong alisin kasi maganda po. Masarap din kasi yung katas nito. So, yan na po yung kamuting kahoy na giniga namin. Yan. So, yan na po yung kamuting kahoy na giniga namin. Yan po yung hiniwa natin. Mga sambal. Bawang, luya, sibuyas. Kung gusto niyo pong lagyan ng panglagpid naman. Saka ito na po yung gata, unang gata, at ito na yung palawang gata. Saka mayroon tayong bagoong. Saka yung tuntun niya pa, himayin pa natin yan. Himayin pa natin yung pinapa. Tama na. Gusto niyo pong lagyan ng panglagpid naman. Saka ito na po yung gata, unang gata, at ito na yung palawang gata. Saka mayroon tayong bagoong. Saka yung tuntun niya pa, himayin pa natin yan. Himayin pa natin yung pinapa.
para hindi siya masyadong magagata. Napakabalong natin. Lagyan natin ang tubig. Kulong ng tubig. Takpan mo ito. So, ilang minuto lang siya pag nagulong na siya. Po, palambutin muna natin para hindi siya masyado makigata. Kaya pinakuloan po natin siya ng tubig. Ang kamuting kahoy na pinakuluan muna sa tubig, nasa diskarte na naman po nyo yan kung papakuluan nyo o hindi. Kasi pinakuloan po natin yan para hindi siya masyado makigata. Matakaw po kasi sa gata. Yan, takpan po muna natin. Yan po, habang inaantay natin, kumulo yung kamuting kahoy na pinakuluan natin. Ito na po yung tinapa niya. Sariwa po yan, galing Pangasinan. Ubus po natin. Guys, inanda na natin yung tinapa. So, hinimay na rin natin yung tinapa, inalas natin yung tinik para pang may panghalot natin sa kamuting kahoy. Saka may bagoong, yan po yung mga sangkap natin. Yan, nagdagdag ako ng prito ng tinapa kasi ulam na namin yan. Tinapa lang. Ulam namin tanghalian, tinapa sa din gulay na kamuting kahoy. Sariwang tinapa yan, galing ng Pangasinan. Gandang ganda, sariwang sariwa. Kaya nagprito ako. Dito lang po kami nagluto sa Mayagpag kasi yung lutuan namin wala nang laman. Wala pa pang pambili yung gas sa malaking lutuan. Dito na kami sa maliit na lutuan. Silang sa may hagda. Ganda pagkano ng tinapa, no? Guys, ganda pagkaluto ng tinapa. Yung tinapa po, yan po yung ulam natin ngayong tanghali para sa gulay. Yung halo po natin sa tinapa ay sa gulay, kamuting kahoy, tinapa rin. Kaya tinapa rin yung ulam namin. Masarap po yan, sariwa. Tingnan po na naman natin ang ganda. Napakasariwang isda niyan. Fresh na fresh pa. Kaya samahan niyo po kami mamaya pagkain namin itong tinapa at gulay na kamuting kahoy. Huwag po kayong mawawala. Manood po kayo ng aming video. Antayin po namin kayo dyan para makita niyo po kung gaano kasarap at kayami itong niluto kong kamuting kahoy na lutong Bicolano. Siguro naman po pag natikman nyo itong luto na to na may halong tinapa na ginataang kamuting kahoy ay mapapasabi kayong wow, ang sarap ng kamuting kahoy. Magpapay dito tayo ng kawali ulit para igisa ang kamuting kahoy. Igisa muna natin po yung mga sangkap para malasa siya. So gagamitan natin po yung mantika niya na yung pigpirtuhan natin ng tinapa. Para nandun sumisip-sip pa rin yung katas ng tinapa doon para lasa-lasa sa gulay po. Magpapay dito tayo ng kawali ulit para igisa ang kamuting kahoy. Igisa muna natin po yung mga sangkap para malasa siya. So gagamitan natin po yung mantika niya na yung pigpirtuhan natin ng tinapa para nandun sumisip-sip pa rin yung katas ng tinapa doon para lasa-lasa sa gulay. Natin yung mantika. So, kaunti lang yung mantika yung gamitin natin. Pirituhan ng tinapa kasi alam mo naman, mahirap. Madaming mantika ang gagamitin. Dito na lang natin yung gigisa yung mga sangkap. Painitin muna natin yung mantika sa kawali para siya kulong-kulo.
Yan, nakikita nyo naman po. Para pa naggisa na po kayo, talagang kulong-kulo ang mantika para mabilis maluto ang bawang. Yan, mainit na po yung mantika, kaya pili natin igisa ang bawang. Yan, ginisa na po natin yung bawang para maluto na. Antayin po lang natin siyang mag golden brown para maganda yung pagkaluto ng bawang. Kaya ito po. Yan, konting ano lang, antayin lang natin siya. Yan, konting halo. Halo-halo muna. Yan, halo-halo natin. Halo-halo. Yan, wait muna po natin siya mag golden brown. Halo ulit. Medyo maputi pa kasi siya, hindi pa siya golden brown. Yan, okay na, pwede na, golden brown na siya. So, ilalagay na natin ang Sunod na natin yung luya. Ginisa natin para kasi maglasa yung kamuting kahoy. Masarap siya. Kaya ginigisa po natin. Depende naman po yan sa kung gusto nyo. Kung igigisa nyo, direct na pagluto, nagagataan nyo na agad, nasa inyo po yon. Diskarte nyo pag pagluluto. So, yan. Balikan natin mamaya-maya mga 1 minutes in sibuyas naman. So, lagay na natin yung sibuyas. Konting halo. Luto-luto muna natin sila. Luto natin para maluto yung luya sa yung sibuyas para sumipsip ang katas nila at masarap. di po kasi nadoano pa yung luya pagkakaluto. Kaya so, pa brown muna natin hanggang mag-brown yung luya. Halo-halo lang para maluto, para maglasa siya. Babayan muna natin siya pag maluto siya sa mantika. Yan. Antayin natin mag golden brown ulit ang luya. Kasi yung brown, yung ano naman, bawang nagbo-brown na siya. Kaya so antayin natin para maluto-luto naman siya kaunti. Haluin muna natin siya para maluto na yung bawang, sibuyas, sa luya. Halo.
Antayin natin siya maluto. Yan. Susunod na natin po yung bagoong. Yan palang bagong na yan. Pinugasan ko rin. So, hindi na siya maalat. Kaya, hindi na po yung bagong. Mas pwede pa lang yung bagong. Pagkasuyin na natin yung bagong. Luto-luto muna natin yung bagoong. So, ayan. Ngayon po, lalagay natin yung tinapa, yung halo niya. Ayan, yummy, yummy. Ayan, dami halo ng tinapa. Yung bagong na tinapa. Piliin po natin lagyan ng baboy kung gusto natin ng baboy. Kaso mahal yung baboy. Kaya wala tayong pambili. Kaya tinapa na muna. Pwede naman yan eh. Nasa option naman nyo kung gusto nyo po maglagay ng baboy. Then, lagay na natin po yung ayan, yummy, yummy. Ayan, dami halo ng tinapa. Yung bagong na tinapa. Piliin po natin lagyan ng baboy kung gusto natin ng baboy. Kaso mahal yung baboy. Kaya wala tayong pambili. Kaya tinapa na muna. Pwede naman yan eh. Nasa option naman nyo kung gusto nyo po maglagay ng baboy. Then, lagay na natin po yung pangalawang Yan na po yung tinapa. Bagoong saka yung tinapa. Kung gusto niyo naman po lagyan ng baboy, pwede naman yan. Tapos yung tulingan, pwede natin lagyan yan pag naluto na yung gulay. Kano lang natin. Kaso, di na po kasi yung tinapa na lang muna tayo. Gusto nyo po maglagay ng baboy. Then, lagay na natin po yung pangalawang gata. Yan po kasi yung tinapay na hinalo na yung mga sa ulo. So maganda rin yan. Parang lasa talaga siya sa gulay. So, antayin lang natin siya magkulo. Pwede na natin isasabay yung gulay dyan. Lagay na natin yung gulay. Yan. Nilagay na natin yung gata. May yung pangalawang gata. Antayin na natin yung pagkulo. Pwede naman natin ilagay yung gulay o hindi. Basta nasa inyo naman po yan. Yan. Nilagay na natin yung kamuting kahoy. Yung pinakuluan natin kanina. So, lalagyan natin yung nor na. Lalagyan natin yung nor. Para maglasa siya. Kaya nor na lang tayo kaysa sa baboy. So,
So, antayin natin siyang kumulo. Tapos, lagay na natin yung sili. Yung sili. Yung sili, tatakpan muna natin. Yan, tatakpan muna natin. Para yung kumulo siya. So, lagyan natin ang asin. Yung bagong kanina, so hinugasan natin yung kaya walang lasa yon. So, lalagyan natin ng asin kaunti lang kasi baka magsobrang alat. Dapat minimize mo lang yung asin niya. Tagal lang kasi magtulo. Ubos na rin kasi yung gas namin. Yan po yung ulam namin ngayong tanghalian. Kamuting kahoy. Yan po ang luto ng Bicol, kamuting kahoy. Sa ibang lugar niyan, lalo na yung sa may parting Bisaya, hindi po nila kinakain yan. Pero nung matikman nila yan, napabaw sila kasi masarap daw yung kamuting kahoy. Hindi nila pinapansin. Ngayon po, ayaw ko lang po sa kanila kung may luluto na nila yan ngayon. Kasi sa amin kasi gulay po yan sa amin. Gulay na kamuting kahoy. Pinapakulang po namin kasi nilagay na namin ang unang gata. So mamaya, yung pangalawang gata naman siya. Ay yung unang gata pala, yung pangalawa itong nilagay namin. So, kasi kami ng gas. Bumili pa ako ng gas. Lakas na ng amoy. Kasi kanina mahina talaga. Kasi wala ng gas. So, alisin na natin yung takip. Puti niya pa, bagong panganak din ang pot niya dyan sa pot. Ang dropper niya pang di ang gatas ng program. Lagyan na natin ng kilsa. Lagyan natin ng ginisa mix. Kunti lang, huwag masyadong malagay ng maraming ginisa. Yan po. Antayin lang natin siyang kumulo. Mahina kasi ang kulo po. Kasi naubusan kami ng gas. Kaya ganyan siya. Mahina. So, naghanap pa kami ng mabili ng gas. So, binibili naman ng gas. Wala. So, nakatatlo kaming natanungan ng gas. Kaya natagalan kami maghanap. Kahit paano, may nakuha din kami. Out of stock kasi yung isa. Yung isa naman, walang tao, sarado. Kaya 3 tindahan yung napuntan namin para bumili lang ng gas. Kaya yan ba. Medyo matagal-tagal lang. Ang hirap po kasi naubusan. Tapos isa pa, yung isa namin lutuan, wala na yung gas yung tangke. Kaya sa hirap ng buhay, hindi pa kami nakakabili. Kaya iyan muna. Sa malit muna kami nagluluto. Sabaw. Pwede na lang ilagay yung pangalawang, ay yung unang gata. Lakas na ng amoy. Kasi kanina mahina talaga. Kasi wala ng gas. So, alisin na natin yung takip. Parang puti niya pa, bagong panganak din ang pot niya dyan sa pot. Ang dropper niya pang di ang gatas ng program. The Buy Jessie for Kids has a taste children will love. Switch now to Buy Jessie for Kids. Instead of nobody's special spaghetti. Try it to love it and love it. Hidden one will always have this. Jolly spaghetti. Delicious. Cheesiest. Tidbits. Abso. Sweet of masarap. Always. Jolly spaghetti. 55 pesos lang.
They doctor prescribed Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerve. Lagyan natin ng konti ng asukal. Wherever you are, it's time to Optional lang yung asukal kung gusto mo. follow Judge Method. Brought to you by TNT. Yes, it's yan. RC Cola. MLPHF. And Lazada 999. Tayo-tayo lang natin. Para masarap para Patuyo-tuyo na lang natin yan. Kasi may sabaw pa siya. Pangalawang data siya. Yung data. Puso po ang sakit kapag pumagawa ang panahon. Alam ko yung kampante kapag may nararamdaman ay magpa-check up gamit at enroll. Matanging doctor sa specialista na malalaki. Tumutulong sa medical certificate at e-prescription lang 399 pesos. May dalawang consultations ka na with free 20,000 pesos accident insurance pa. Kaya dapat download the MLPH app now. Anywhere you are, pwedeng makihula at manalo. Katulad na lang ng Damergas judge natin for today. Watch this. Hello, Dabarkad. Ako po si Alonso Savior dito na ay isang legit Dabarkad na national salon dito. Ako po ang third year college student. Ako po kami magkakapatid at gusto ko kung sumali ang makapag-judge sa Isbulaga Bawal Church Mental dahil nais ko matulungan ng aking mga magulang. So ayan, patuyuin muna natin siya. Tuyo para malagay natin yung luputo. Medyo kumukulo naman siya kasi nakabili na tayo ng gas. Bumili na tayo doon. Kaya malakas na rin. Kaya natuyon-tuyo naman din. Kahit paano, malapit na. Para mailagay na natin yung unang gata na liputok na sinasabi. Yan ang ginataang kamuting kahoy na may halong tinapa. Lutong-lutuin na lang natin po yung kamuting kahoy. Para malambot siya. Pag kumain ka, malambot at masarap. Yummy ang sarap.
malinis ah. Tayo-tayo lang natin. Para masarap para tuyo na lang natin yan. Kasi may sabaw pa siya. Yung pangalawang gata siya. Yung gata. PH kung po ang sakit kapag pangagawa ang panahon para kayo ang bante kapag may nararamdaman ay magpa-check up damage at MWell. Matanging doktor sa specialista na malalaki pa, tumutulong medical certificate at e-prescription lang 399 pesos may dalawang consultations ka na with free 20,000 pesos accident insurance pa. Kaya dapat guys, download the MLPH app na. Anywhere you are, pwedeng makihula at manalo. Katulad na lang ng Downward Guys judge natin for today. Watch this. Hello, Dabarkad. Ako po si Eliza Sager Litanay, isang legit Dabarkad na National Salon Board. Ako po ang third year college student. Ako po kami magkakapatid at gusto ko pong sumali ang makapag-judge sa Isbulaga World Judgmental dahil nais ko pong matulungan ang aking mga magulang. Gano'n sa inyo kayo natin? Gano'n mahaba ho ang binabiyahin nyo? Usually, mga 100 kilometers, gano'n. Pero yung pinakamalayang natin ko, sa Ilocos, mula sa Isla Ilocos, may mga kasama ka. Meron sa Valenzuela Ilocos, ako na mag-isa. Parang akong babaeng madaling takain. Nahila ako mga nagbabay eh. Punta lang ako sa kalat ka. Ano lang yun? Kumbaga, yun ka, takay-takay ka lang sa mga maloro. Kaya kasabay ako, naaya ko ng Pampanga. So, pagdating sa Pampanga, meron na kaya naga. Ayos, tala, hanggang nakarating ako ng kalat ka, hindi nga. Kalat po katagal. Karating mo yun mo. Yan nung nakasabay ng isang bikers, sabi sa akin, Kuya, parang pagod na pagod ka na. Sabi ko,